okay naman kasi kahit na masisira itong box, may ano pa rin. Naka-box pa rin siya dito sa loob, naka-bubble wrap. So, safe na safe yung item natin. Kasi may ibang rider kasi na hindi tama yung pag-handle ng mga package. Kaya tuloy masisira yung mga item sa loob. Pero ito, naka-bubble wrap siya. May protection din. So, okay yung pag-wrap nila. 5 star ako sa pag-wrap. So, ito yung unit, guys. Dito yun. Isa natin. Tingnan natin ang laman. So, ano yung nasa loob. Yun. So, nakikita nyo kompleto. Mga kable. Yan. Kompleto yan. Okay. So, may manual na hindi natin binabasa. Okay. So, yung frame. Good. May mount din. Brackets. Tsaka, ito na yung stereo. Yan. Safe na safe. Dapat walang basag. Tada! Wow, good. See? Yan, walang basag. Okay, may protection yung screen. So, guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya i-install sa ating sasakyan. So, let's go! So, ayan guys, ito yung bago nating car stereo. Ito yung sa back niya. So, dito natin siya ikakabit. Ayan, tamang-tama lang siya sa frame nito guys. Kasi 7 inches lang ito. 7 inches din itong sukat ng frame dito guys. So, ayan, hindi muna natin tanggalin itong protector kasi mag-install pa naman tayo pa. Baka kasi ma-scratch natin, nalisida siya. So, dyan lang muna siya. So, ayan, papakita ko sa inyo kung paano ito alisin. Ayan, kapabit kasi yan. Baklasin pa paano ito baklasin at saka yung wirings niya. Importante na susundin nyo ito guys para hindi ma- kamali yung wirings nyo. At saka first, pinaka-importante ito guys, bago tayo gumawa ng mga wirings, dapat natatanggal natin sa battery yung ground natin guys. So, andun sa battery ko, tinanggal ko na yung ground ko sa battery. So, safe na tayo mag-install nito guys. So, first guys, ang una natin gawin, tanggalin muna natin ito. Ayan. Madali lang siyang baklas guys. Ayan. So, okay na. So, pangalawa, ito dito. Ayan. Ganun lang. Simple lang yung procedure ng pagtanggal ng mga ano dito. Ayan. So, pwede natin itong baklasin guys. Easy lang yan. But be careful din, baka may mabali na ano, clip. So yan yung pinaka extra nyo gawin. Extra careful. So easy lang. So yan, nakikita nyo sa loob, parang madumi na. Kasi ito na baklas. Kuha lang tayo ng screwdriver. Lahat may flashlight tayo. Yan. Tanti yung flashlight. Para sa iba dyan, gaya-gaya ko na
try yung do it yourself. So huwag kayong matakot mag-ilipot ng mga bagay-bagay, guys. Kailangan natin siyang tagalin kasi naka-screw pa ito dito sa mount niya, sa bracket. Alisin muna natin ito. Itong mga nakonekta na mga kable. As you can see, maduming madumi, no? Kasi lumaluma na eh. Lumaluma na kasi ito, guys. Kaya madumi talaga. Yan lang. So, alisin muna natin itong screw kasi kailangan pa natin itong kabit ulit. Ito yung single D natin, so itatabi muna natin ito. Ito din natin ito kailangan. Itatabi muna din natin. So dito sa ano, guys, dito sa package, mayroon din siyang kasama mga brackets. Ayan. Meron siyang makasamang brackets. So, the reason na ginawa ko muna ito kasi baka ito siya, pwede mo natin ito magamit. So, baka ano lang, tingnan natin kung malagay natin siya ng maayos kasi gaya nito, hindi siya natin malagay dito. Kumpara dito sa old bracket nga, yan. Madali lang ma-fit yan or kabaligtad. Ito pala yung right. Yan. See? So, pwedeng-pwede siya. So, tingnan muna natin kung kailangan natin itong luma or itong bago. Okay? As you can see sa setup ko ng sa setup ng aking bansa, ito yung current setup. Itong old na stereo ko, ito siya, hindi ito yung original, so kinabit lang din. So may nakikita kayo na yan, mga kinabit lang yan, so mas madali lang natin ikabit yung bago natin kasi may guide na tayo, guys, kung saan natin ikabit yung ground, yung battery na positive, at saka yung sa engine, yung sa switch natin, engine switch, guys. So, hindi na tayo mahihirapan kasi may guide na pala, oh. And then dito na lang din tayo mag-connect, guys, para madali lang. Ayan. So, ayun, let's go. So, itong 2009 natin na Avanza, guys. Dalawa lang kasi yung speaker niyan. So, nasa harap lang, left and saka right. So, wala nang speaker sa likod. So, yun. Ito din yung mga linya ng mga speakers. Sa left at saka sa right. So, hindi na tayo mahihirapan ikabit yung bago nating car stereo. So, ito.
itong dalawa para ito sa ano, sa rear. So hindi naman ito magagamit kasi wala tayong speaker sa likuran natin. So malay natin the future, maglagay tayo ng speaker sa likod, guys. So pwede natin kakabit dito, pwede na natin magagamit nito. So for now, disregard muna natin ito, guys. So dito muna lang tayo, dito muna tayo sa power at saka sa speaker. Okay, since may guide na tayo, guys, unahin natin muna yung ground. Ilagay natin yung ground dito. Dito natin kabit yung ground. So yan, kunin ko lang ito para dito tayo magkatap ang ground. Ayan, guys. So una nating i-connect is yung ground natin at saka engine switch and capacitive. So ito yun sa bago nating harness ng stereo. So since color coding din ito siya, guys, madali lang. So yellow to yellow kasi may guide na tayo, and then red to red at saka black to black. So yan, madali lang. Ganito lang gawin natin, guys. Ito naka may magic ito, tingnan nyo. May magic yan. Ganun lang ang pag tanggal ng ano, guys. Ayan. So parang kulang pa siya, guys. So gusto ko nang dagdagan yung para mas makabit pa natin lang ang mabuti dito, guys. So dagdagan natin ito ng ganito lang. Tsaka ikakabit natin itong tatlo dito. Ayan, guys, naikabit na natin itong red, ground, engine switch, at saka positive ng battery. So pwede na natin i-test, guys, kahit wala mo ng speaker, pwede na natin i-test doon sa ano, sa, yan, pwede natin ikabit dito sa stereo natin para matest yung connection ng power. Kung gumagana, means okay. So, kakabit ko muna yung ground ng battery doon sa battery ko. Wait lang. So yan, ititest muna natin, guys. Kakabit na lang natin ito. Yan. Sa power. Dapat maayos yung pagkakabit. So, once na i-on natin yung engine, dapat mag-on din ito. Ayan, see? Mag-on na siya, guys. It means tama-tama yung pagkabit natin ng power cables. Tayin lang natin, guys, na ma-set up yung scar stereo natin. So, ang ganda, no? Kasi ito ay isang touchscreen. Yan. Touchscreen yan, guys. Oh, napaka-responsive ng touching sensation niya. So ito yung nang nakaganda dito, guys, kasi yan. Wow. Oh, may Netflix pa, guys. Di ba? So mamaya magbigay ako ng review tungkol sa stereo na to, guys. So tatapusin lang natin yung kabit yung speaker cables. At saka para makabit natin siya dito, guys. Para maibalik natin itong ito siya dito sa ano, maibalik natin lahat, guys. So, let's go. Ayan, guys, madali lang naman itong ikabit ng speaker kasi may old wirings na din itong nakabit, eh. So ito yung partner, white at saka may white black yan. Gray at saka partner niya gray black.
So malalaman natin mamaya kung saan ito, saan ang left at saka right dito. So dito naman sa bago nating ano, sa bago nating harness guys. Ito din, hanapin din natin itong saka white at saka gray. So yung white pala, it means front left. So yan yung left. So may partner yan. Front left na positive at saka negative for the left speaker. And then itong gray, front right ito siya guys. So hanapin mo din yung partner niya na yan. May partner yan kasi guys, positive at saka negative. Yan. So ito lang yung ikakabit natin guys, since yung bansa natin na model is dalawa lang yung speaker, wala tayong speaker sa likuran, sa front lang. So ito lang ang ikakabit natin guys. And then yung the rest guys, maayos na dapat, hindi sila magkadikit-dikit guys. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano ko sila iligpitin na maayos. Ayan guys, nakibit na natin yung kable ng speakers. Ayan. So yung white at saka gray, right po yan sa speaker. So importante ito guys, na dapat hindi kayo magkakamali sa pag kabit ng wire, kakabit ng wire or pagtatap ng wire, kasi for example yung speaker, matatap mo yon doon sa mga power nyo, may butahe guys. Ang nangyayari sa speaker nyo is masisira yung speaker nyo guys, may tendency na ma-explode yung speakers nyo. Kaya kasi yung speaker talaga, wala yung power na linya, signal lang talaga yung speakers. So yun yung pagkatandaan nyo guys, na dapat hindi kayo magkakamali sa pagwa-wiring guys. So nakikita nyo guys, itong mga extra wires, ito yung para sana sa rear speaker, mga speaker sa likuran natin. Kaya lang itong Avanza ko, wala siyang speaker sa likuran, sa likod. Kaya hindi na natin to kailangan. Tsaka mayroon din itong ang isa dito is parata to sa ano, itong back, yung pink na ano, wire. Parata ito sa control ng lighting sa ano, sa sasakyan natin. Tsaka itong may key, ito yan, key para yan sa steering control. So since wala tayo niyan, itatabi muna natin yan. Hindi natin kailangan ngayon. So in the future baka magagamit din natin. So itatabi muna natin 'to guys. Gamitan lang natin ito ng para hindi siya magulo sa loob. Kasi in the future, baka kailangan natin ito. Tatabi muna natin. Make sure na hindi siya magkoconnect yung ano, mga dulo niyan. So hindi naman siguro. Lagyan na lang natin ng electrical tape guys. So now, ikakabit na natin itong ano natin. Ito yung sa old ha. Ito yung sa old na ano natin guys, stereo. So wala na itong silbi. Kaya hindi siya madikit sa ano. So yan guys, yan lang po. Ikakabit natin sa stereo. Yan guys, since nabaklas na natin ito, before natin ibalik yung stereo, linisin muna natin itong sa loob guys, kasi maraming ilikabok. Ito na yung pagkakataon natin na malinis natin itong loob ng dashboard natin. Okay, so linisin ko lang guys. I'll be back. Since nabit na natin yung speaker wire.
speakers, guys. I-test natin kung gumagana ba yung speakers. So, hindi ko pa nanonig yung antenna. Yan lang natin kung may signal na ba sa speakers. Ayan, may signal na po yung speakers. Ito pa yung tunog kasi hindi ko pa nakamit yung antenna, guys. Ayan, give me time na may ayos ko lahat, guys. So mamaya ipapakita ko sa inyo pag na nalagay ko na maayos dito at saka naibalik ko na ito. So ayusin ko muna dito sa loob, guys. Marami pa akong ilalagay dito, especially yung GPS niyan. So ilalagay ko pa yung GPS. Okay, let's get it on. So ito yung GPS niya, guys. Ayan. So ito i-dikit lang natin dito sa loob. So make sure hindi niyo maidikit ito sa metallic na surface. So dapat sa plastic lang, guys. And then itong dulo naman, ayan, dito niyo ilalagay. Okay, so ilagay natin itong GPS. Guys, itong GPS, idikit na natin dito sa loob. Dapat sa ano lang, plastic na frame lang. Hindi siya, hindi dapat sa ano, sa metallic. Pero, kailangan natin na punaksan muna. Ayan, nakadikit na. So kulang na lang nito is yung antenna natin. Itong antenna, guys, ito, madali lang, dito lang natin yan i-insert. Ayan, so okay na tayo. So may antenna na, may GPS na. So ayan. Ayan, guys, bago nyo pala ikabit itong stereo natin, hindi nyo kasi nilagay dito kung hindi nyo muna nilagay itong mount niya, guys. Ayan. So dapat unahin nyo ito muna, guys. Ito yung free niya, pero hindi natin siya magagamit kasi iba yung lalagyan dito, guys. So dapat itong original na bracket niya, ito din ang gagamitin natin. So ganun lang, guys. Ilalagay ko muna dyan, tapos papakita ko sa inyo mamaya kuha nyo yung itsura niya. Ilalagay na natin siya, guys. Ayan. See, fit na fit yung paglalagyan natin. So ayusin ko lang yan, guys. Ayos lang yan. So ayan na, guys, naikabit na natin siya sa ating Avanza 2009 model. Ayan, let's test. Ayan, very responsive yung car stereo natin. Wow. See,